Gaano kagandang gagamba to. Pero Joshua, anong masabi mo pre? May derby size why? Para. Puta. Puta. Ang ngiti agad yung tao natin ah. Meron nga mga idol. Kuha sang taklob sang styro pre. 200 na banusan to. Oh, ito yung banusan mga idol oh. Yung lalaki yan, kung tutusin, may mga OS yan mga idol. Pero malaki din yung tiyan. Oh. So, yung kumbaga sa ano eh, hindi papasok ng mga gagamba. Tingnan nyo gano'ng kalaki yung mga busing oh. Pero hindi kasi papasok to mga boss. Gagawa ng tiyanan to no. Malaki yung tiyan. Taga mga boss, sa mababang timbang to. Super mga idol oh, nakatalikod oh. So nakuha kasi natin to gawa ng ubusan talaga mga boss ang bilihan ng gagamba no. So ang gandang pangakpait mga idol oh. Oh, puro yung laki ng ulo mga idol. Oh, gandang gagamba. Oh, super na mga derby size. Gusto nyo makita derby size. Mga bossing oh. Idol ah. Unbox tayo. So galing ng bundok mga boss. Kuha sang taklob sang styro pre. Kung bako. Okay, makita ka na ba? Sang ano? Parang malalaki mga idol ah. Laki to. Tiyanan lang unti pero laki nito. Laki to mga bossing. Parang kapal nito. So may banusan mga idol. Check mo natin yung banusan. So ito kasi pang puncher lang to. Dito pero ang gaganda ng banusan. Banusan mo na. So dahil malalaki mga boss. Ang lalaki din ng tiyan. So ito gagawin lang to mga puncher to mga bossing. 200 na banusan to. Ito yung banusan mga idol. Yung lalaki yan. Kung tutusin, may mga OS yan mga idol. Pero malaki din yung tiyan. So yung kumbaga sa ano eh, hindi papasok ng mga gagamba. Tingnan nyo gano'ng kalaki yung mga bossing. Pero hindi kasi papasok to mga boss. Gagawa ng tiyanan to no. Malaki yung tiyan. Lalaki na gagambo. Saan? Banusan pa lang yan mga bossing. So tara, reviewin natin yung pero Joshua, anong masabi mo pre? May derby size why? Para. Puta. Puta. Ang ngiti agad yung tao natin ah. Meron nga mga idol. Meron. Ito maganda mga busing. Gagamba nito. So isa. May derby size mga idol. Ito. Magandang derby size to. Makunat. Maraming OS. May mga jumbo size. Ang laking hilo mga idol oh. So ito kasi mga boss no. Kukuha ko itong magagamba na to. Ubusan talaga. Ubusan talaga mga boss. Sa mababang timbang to. Super mga idol oh. Nakatalikod oh. So nakuha kasi natin to gawa ng ubusan talaga mga boss ang bilihan ng gagamba no. So ang gandang pangakpait mga idol oh. Oh, puro yung laki ng ulo mga idol. Oh, gandang gagamba. Oh, super na mga derby size. Gusto nyo makita derby size. Mga bossing oh. Mga derby size din halo. Pero hindi lahat ng super makukuha no. Siyempre may mga buyer din yan mga boss. Tinatabi niya rin yan doon para sa buyer niya no. Magandang pangakpait mga bossing. So medyo may malalaking katawan lang ako nakikita. Pero bawi naman sa seleksyon. Ayan no, derby size din no. Mga ganyan. So kakana naman siya. Babawi naman sa quality mga boss. Ang gaganda mga idol oh. So sa mababang timbang na ano, mababang timbang na derby size. Ang gaganda no. May mga derby size talaga siya. Sa mababang timbang lang. So mga 25 hanggang 30 to 33 no, 35 wala siyang 30. Ayun no, may super mga boss oh. Nakita ko super mga idol. Ayan oh. Oh. So alam snap. Super mga idol.
Maganda, no? All goods to mga boss. Ang dami mga pang derby size mga idol. Maganda, oh. Fight mga boss. Solid talaga yung ano nito. Kartada nito mga boss. Napakaganda. Huh? Maganda ng gagamba. May mga tersera lang talaga pero syempre nandyan na yan eh. Halo na yan dyan mga bossing. Gago, ikaw na pindot. Patan-atan ako sa dabang. Labo na galing. Gabi pa. So gabi pa tong mga idol mas malaki to bukas. Yung mga derbises talaga na halo mga bossing. Sa mababang timbang madami. So ang ganda. Pakapait mga bossing, napaka-solid. May mga derbises sa mababang timbang. Mga super to sa mababang timbang mga boss. Ayan. Wapo, sudah pang derby ba? Subok timbang. Ako. Ano yun? Oh, nakakalaban niyo. Kago. So, yun lang mga idol, no? So, all goods, mga idol.